Marshall Pick, Kabanata 5717. Space Disorder. Sa sandaling ito, kung maaari nilang salakayin si Yang Kai, ito ang magiging pinakaligtas na paraan. Sa kasamaang palad, sa ilalim ng space fold, hindi sila makalapit, kaya paano sila umaatake? Ang pagtakas mula sa lugar na ito ay mas imposible. Pagpasok sa lugar na ito, ang lahat ng Territory Lords ay parang mga insekto na nakulong sa sapot ng gagamba. Matapos ang mahabang panahon na pag-isipan, hindi pa rin sila makaisip ng paraan para maresolba ang sitwasyong ito. Sa ilang sandali, napuno sila ng kalungkutan at galit. Sa sandaling ito, ang kawalan ay biglang nang inig ng bahagya, na parabang isang higanteng tambol ang tinamaan. Ang pagyanig ay napakalakas, na nagpapahintulot sa lahat ng nakulong na Territory Lords na malinaw na maramdaman ito. Sa pagtingala, nakita nila na ang pinagmulan ng mga pagyanig ay talagang siyangkay. Ang kanyang mga mata ay nakapikit at ang space force sa paligid niya ay nag-iiba-iba habang itinutulak niya ang kanyang daliri pasulong na nagdulot ng mga ripples na lumitaw sa hangin. Ang mga alon ay patuloy na kumalat palabas hanggang sa kailaliman. Nagpatuloy siyang kay sa pag-atake na nagdulot ng mga ripples na kumalat na naging dahilan upang ang kawalan ay manginig ng mas marahas. Biglang sumama ang pakiramdam ni Mo na Ye, na parabang nagkamali siya ng desisyon na imungkahi kay Yang Kai na subaybayan ang lokasyon ng Universe Furnace. Habang iniisip niya ito, bigla siyang nakaramdam ng matinding panganib at mabilis niyang ginamit ang kanyang Black Ink Strength upang bumuo ng isang proteksyon na hadlang sa kanyang paligid. Parang may dinakikitang puwersa na pumutok sa kanyang katawan, pinutol ang namoong Black Ink Strength at hiniwa ang kanyang laman kahit na ang isang kasing lakas ni Mona Ye ay hindi napigil ang makaramdam ng matinding kirot habang mabilis niyang binago ang kanyang posisyon. Pagtingin sa itaas, ang espasyo kung saan siya orihinal na nakatayo ay parang sirang salamin, mabilis na bumabalik sa orihinal nitong estado, at ang puwersa na pumutol sa kanyang katawan ay talagang isang maliit na special crack. Malaking pagbabago ang ekspresyon ni Mona Ye habang siya ay mabilis na sumigaw. Brother Yang, mangyaring tumigil. Hindi alam ng Territory Lords kung bakit biglang kinabahan si Mona Ye, kaya napalingon silang lahat. Sa sandaling ito, ang isa sa mga Territory Lords ay biglang nakaramdam ng hindi maipaliwanag na sakit sa kanyang katawan. Biglang bumaliktad ang kanyang paningin, at ang pumasok sa kanyang mga mata ay isang katawan na nahiwa sa isang anggulo. Ang hiwa ay kasingkinis ng salamin, at nagkaroon ng pagsabog ng black ink blood. Itong katawan na naputol, parang pamilyar na pamilyar. Habang nagflash sa kanyang isipan ang ideyang ito, mabilis na napagtanto ng Territory Lord na ito ang kanyang katawan. Ibinaba niya ang kanyang ulo, nakita niyang hiwa na nga ang ibabang bahagi ng katawan niya. Wala man lang siyang napansin na kakaiba noon, kaya napuno ng takot ang puso niya habang sumisigaw. Sir Monaye, iligtas mo ako. Paano mailigtas ni Monaye ang kanyang buhay? Napakakulimlim ng kanyang mukha na malapit ng tumulo ang tubig mula rito habang pinagmamasdan niya ang dalawang kalahati ng katawan ng Territory Lord na nalaglag at umaagos ang puwersa ng kanyang buhay. Sa kasamaang palad, ang sigla ng Territory Lord na ito ay hindi masyadong mahina at hindi siya mamamatay sa maikling panahon. Wala sa ayos ang espasyo, ipagtanggol mo ng buong lakas. Sumigaw si Mona Yee, at mabilis na nag ang Territory Lords, pina ang kanilang lakas para protektahan ang kanilang sarili. Bagamat hindi alam ni mo na iya ang ginawa ni Yankai, hindi mali ang kanyang perception. Sa ilalim ng manipulasyon ni Yankai, ang espasyo dito ay naging ganap na magulo. Ito ay isang kakaibang lugar na nabuo mula sa hindi mabilang na mga layer ng nakatiklop na espasyo, at ang mga layer ng nakatiklop na espasyo ay parang mga salamin. Sa orihinal, maaari pa rin pagsamasamahin ang mga ito, ngunit sa ilalim ng pagmamanipula ni Yankai, ang mga malasalamin na espasyong ito ay nagsimulang maging magulo ang itaas na katawan ng namatay na Territory Lord ay nasa isang nakatiklop na espasyo habang ang kanyang ibabang katawan ay nasa isa pang nakatiklop na espasyo. Nang maghiwalay ang dalawang suson ng espasyo ay naputol din ang kanyang katawan. Napakalakas ng Territory Lords. Kung nasa tuktok sila, natural na imposible para sa kanila na mapatay ng ganoon kadali, ngunit iba ang Territory Lords dito. Lahat sila ay parang mga palaso sa dulo ng kanilang paglipad, at ang kanilang mga sugat ay mabigat sa pagharap sa gayong kakaibang pag-atake, imposibleng mag-ingat. Walang nakakaalam kung sila ay ligtas o hindi, ngunit habang ang mga layer ng nakatiklop na espasyo ay lumilipat sa kanilang paligid, sunod-sunod na sumigaw ang mga territory lords sa pagkaalarma, ang Black Strength ay nag sa paligid ng kanilang mga katawan na hindi napigilan ang matalim na pagputol ng Space Force. Sa isang saglit lang, ilang pang territory lord ang dumanas ng malagim na sinapit at nagkahiwalay ang kanilang mga katawan si Mo Na Ye ay parehong nabigla at nagalit habang siya ay sumigaw. Brother Yang, mangyaring tumigil. Sa sandaling ito, napuno siya ng panghihinayang. Bakit niya iminungkahi kay Yang Kai na gamitin ang Dao of Space para matrace ang lokasyon ng pangunahing katawan ng Universe Furnace? Ang kalawakan ay isang napaka-misteryosong pag-iral, at ngayon na ang espasyo dito ay napakataksil, sa mga aksyon ni Yang Kai, paano magkakaroon ng magandang wakas ang mga master ng Black Ink Clan na ito? Isa pang sigaw ang umalang at nil-inga ni Monaye ang kanyang ulo upang tumingin, nakita lamang niya ang bangkay ng isang Territory Lord na napunit, ang kanyang mga mata ay puno ng takot at ayaw. Parang hindi niya akalain na bigla siyang mamamatay. Brother Yang! Galit na sigaw ni Monaye. Tumahimik ka, si Yang Kai ay hindi man lang kumikislap. Kahit na sinusubukan niya ang kanyang makakaya upang matonten ang lokasyon ng pangunahing katawan ng Universe Furnace, mayroon pa rin siyang kaunting pagunawa sa sitwasyon sa paligid niya hindi niya inaasahan na mangyayari ang ganoong sitwasyon, masasabing nataman siya ng pako sa ulo. Paano siya pumayag kay Mo na na humihiling sa kanya na huminto? Sa anumang kaso, ayon sa kasunduan, kailangan lang niyang panatilihin ang buhay ng sampung territory lords. Tulad ng para sa iba, mas mabuti kung silang lahat ay mamatay, iligtas siya sa problema ng pagpatay sa kanila. Nagnangalit si Mo ye at pinigilan ang galit sa kanyang puso. Nasa magkasalungat na panig sila at nakipaglaban sa isang mahusay na labanan ilang buwan na ang nakalipas, kaya ano ang silbi ng pagmamakaawa kay yang kay ngayon? Palihim lamang niyang naaalala ang mga pagkalugi ngayon at binayaran ang mga ito ng isandaang beses kapag nagkaroon ng pagkakataon. Ang lahat ng Territory Lords ay natens, patuloy na nagbabago ng kanilang mga posisyon habang sabay-sabay na pinapagana ang kanilang enerhiya upang protektahan ang kanilang mga katawan. Gayunpaman, ang pag-atake mula sa magulong espasyo ay walang babala at imposibleng bantayan. Kahit anong pilit nila, mamamatay pa rin sila. Maging si Mona Ye ay hindi sinasadyang nakaranas ng ilang pinsala. Mabuti na lang at masigla ang kanyang lakas at nasa mabuting kalagayan kaya walang panganib sa kanyang buhay sa ngayon. Ngunit habang lumilipas ang panahon, naging mahirap sabihin. Pagkaraan ng hindi kilalang tagal ng panahon, mahigit isang dosenang Territory Lords ang namatay, at sa loob ng projection space ng Universe Furnace, may mga sirang bias at piraso ng laman sa lahat ng dako. Ang mga naputol na mga paa ay maayos na naputol, at ang itim na tinta na dugo ay lumutang sa hangin. Biglang huminto si Yang Kai at sumimangot. Hindi naman sa hindi niya maipagpatuloy, ni wala siyang napala. Sa katunayan, talagang natuntun niya ang aura ng pangunahing katawan ng Universe Furnace, ngunit mahirap matukoy ang lokasyon nito, gayon paman, mayroon siyang pakiramdam na kung magpapatuloy siya sa ganito, isang bagay na hindi niya makontrol ang mangyayari, at magiging mahirap para sa kanya na matukoy kung ito ay mabuti o masamang bagay, ngunit hindi siya nakakaramdam ng anumang panganib. Para maging ligtas, nagpa siya siyang huminto muna. Tumangala sa kahabag-habag na si Mona Ye, isang banayad na liwanag ang sumili sa mga mata ni Yang Kai. Sa hindi inaasahang pangyayari ngayon lang, hindi lamang ang malaking bilang ng Territory Lords ang namatay, ngunit ang sudo Royal Lord Mo na ay dumanas din ng ilang pinsala, ngunit tila hindi malala ang kanyang mga pinsala. Sa one-on-one -on -one fight, hindi siya kalaban nitong sudo Royal Lord na si Mo na ngunit sa kanyang space daw, walang magawa si Mo na sa kanya. Ngunit sa espasyong pinaplano ng Universe Furnace, nagkaroon ng pagkakataon na patayin si Mo na Ye. Hanggat patuloy niyang ginagamit ang parehong paraan upang patuloy na saktan si Mo Naye at hintayin ang kanyang mga pinsala na may sa isang tiyak na lawak bago umatake. Tingnan natin kung mamatay siya. Itinuring ni Mo na ye si Kai bilang isang malaking banta sa Black Ink Clan, kaya paanong hindi siya ituring ni Yang Kai bilang banta sa human race? Ang taong ito ay isang anomalya sa Black Ink Clan, at kung maaalis niya siya ng maaga, tiyak na mawawala ng malakas na braso ang Royal Lord na si Mo Yu. Sa hinaharap, kapag ang dalawang karera ay nag-away, ito ay hindi gaanong banta. Ito ay salamat kay Mo na ye sa pagbibigay sa kanya ng isang maginhawa at epektibong pamamaraan tila naramdaman ang malisyosong layunin sa mga mata ni Yang Kai, bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Mo Nayye. Matandang magkaribal sila, kaya paanong hindi nakikita ni Mo Nayye ang iniisip ni Yang Kai? Agad siyang nakaramdam ng pait sa kanyang puso. Ang kanyang panukala ay hindi lamang naging dahilan upang ang Territory Lords ay magdusa ng matinding pagkalugi, ngunit ang kanyang buhay ay nasa panganib din. Hindi napigilan ni Mo Naye na parang binaril niya ang kanyang sarili sa paa. Nang magtama ang kanilang mga mata, tumawa si Yang Kai at dahan-daang bumangon. Sa ilalim ng mapagbantay na mga mata ni Mo na ye at ng maraming Territory Lords, hakbang-hakbang siyang lumabas. Ang baluktot at nakatiklop na espasyo ay hindi huminto sa kanyang mga yapek, at hindi nagtagal, nakarating siya sa gilid ng Projection Space. Gustong umalis ni Brother Yang. Sa wakas ay hindi na nakapagtigil si Mo Naye at nagtanong kung talagang gustong umalis ni Yang Kai sa lugar na ito, magandang balita iyon, ngunit paano umalis si Yang Kai ng ganito? Ngayon lang ay malinaw na nakita ni Mo na ang ilang mga pahiwatig mula sa kanyang mga mata. Gusto mo bang manatili ako dito at ipagpatuloy ang pakikipagchat sa iyo? Casual na sumagot si Yang Kai bago ay activate ang kanyang space principle at humakbang pasulong. Nang makita ang eksenang ito, naging kakaiba ang mod ni Mo na Makakalis na talaga ang lalaking ito. Dahil nakulong sa projection space na ito, siya, ang pseudo royal lord, ay walang magawa at hindi nakahanap ng paraan palabas, ngunit para kay Yang Kai, hindi ito isang malaking problema. Hindi niya alam kung ano ang intensyon ni Yang Kai, ngunit para sa kanya, magandang balita iyon. At least, kung umalis si Yang Kai, hindi siya matatakot. Higit pa riyan, hanggat naglakas loob si Yang Kai na lumayo, ang kanyang mga naunang pagsasaayos ay magiging kapakipakinabang sa pagtingin sa likod ni Yang Kai na may kaunting pag-asa, umaasa siyang maaari pa siyang magpatuloy. Gayunpaman, bago makahakbang si Yang Kai, bigla siyang lumingon sa isang tiyak na direksyon at sumigaw. Mu Yu, hahayaan ko na sana ang Territory Lord, ang lakas ng loob mong tambangan ako. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang ekspresyon ni Mo Na Ye ay nagbago ng husto. Natuklasan ba siya? Imposible, nang hilingin niya sa Royal Lord na dalhin dito ang mga master ng Black Ink Clan para mag-set up ng ambush, partikular niyang binalaan sila na huwag ilantad ang kanilang mga sarili. Si Mona Ye ay lihim ding nagmamasid sa kanilang paligid at nakumpirma na ang kanilang mga amo ay nakahiga sa pagtambang. Imposibleng malantad sila ng ganoon kabiles, kaya paano sila natuklasan ni Yang Kai? Tama, sa labas ng projection space, siya, si Mona Ye, ay palihim na nagayos ng contingency. Para harapin ang isang kaaway na tulad ni Yang Kai, ang pinakamalaking problema ay ang kanyang space ability. Kahit na mas malakas ang kanyang lakas kaysa kay Yang Kai, walang kabuluhan kung hindi niya ito maabutin o mabitag. Sa loob ng Divine Spirit Ancestral Land, minsan nagkaroon ng pagkakataon ng Black Ink Clan na patayin si Yang Kai, ngunit sa kasamaang palad, ito ay sinira ni Diwo. Ilang buwan na ang nakalipas, hinabol ni Mo na ye si Yang Kai sa kakaibang espasyong ito bagamat nahulog siya sa bitag ni Yang Kai, batid niya na ito ay isang pambihirang pagkakataon. Marshall Pick, Kabanata 5718 Dead End Sa oras na iyon, mabigat ang mga sugat ni Yang Kai at nagmamadali siyang pagalingin ang kanyang mga sugat. Dahil natrap siya sa projection space na ito, pansamantalang hindi siya makagalaw. Ginamit ni Monaye ang maliit na black ink nest para makipagugnayan sa No Return Pass, hiniling niya sa Royal Lord na pangunahan ang marami sa mga master ng black ink clan dito para mag up ng isang ambush. Mula noong naging responsable ang Royal Lord sa pagbabantay sa No Return Pass, bukod pa sa unang pagkakataon na nag-amok siyang kay sa No Return Pass, hindi na siya umalis. Ito ay totoo lalo na pagkatapos na lumakas ang lakas ni Yang kai at nagawa niyang magdulot ng malaking banta sa No Return Pass si Mo Yu ang naging pinakamahalagang puwersa upang matiyak na mananatiling ligtas ang no-return pass. Walang nakakaalam kung kailan tatakbo si Kai pabalik sa no-return pass para manggulo. Sa ganitong mga sitwasyon, paano maglakas loob si Mo Yu na umalis sa no-return pass? Muntik na siyang may doon ni Yang Kai, hindi makagalaw. Sa pagkakataong ito, upang maisakatuparan ng maayos ang plano, inimbitahan pa nga ni Mo Na Ye ang nag-iisang royal lord na nagpapakita ng kanyang determinasyon at katapangan. Marami ring innate territory lords na inilipat pabalik mula sa front lines ng battlefield, lahat sila ay nagtatago sa mga anino, naghihintay na makatakas siyang kai bago maglunsad ng matinding pag-atake. Isa sa mga mas mahirap na problema ay ang kakaibang projection space na ito. Kulaan ni Mo na Ye na malaki ang posibilidad na hindi mabitag ng lugar na ito si Yang Kai, ngunit kung nakakaramdam si Yang Kai ng panganib pagkatapos makalaya, maaari na lang siyang bumalik dito para maiwasan ang sakuna ang kakaibang projection space na ito ay parang natural na silungan para kay Yang Kai. Sa makatuwid, sa planong lihim na napag-usapan ni na Mo Na Ye at Mo Yu, binalak nilang hintayin si Yang Kai na lumayo sa projection space bago kumilu si Mo Yu. Sa ganitong paraan, ang mga Territory Lords na nagdala ng Array Foundations ay makakapag-set up ng Great Array. Kapag na-set up na ang Great Array, wala nang paraan si Yang Kai at mapapatay siya ni Mo Yu sa loob. Ang planong ito ay masasabing watertight. Bagamat hindi siya nang ahas na sabihin na mayroon siyang buong kumpiyansa, mayroon siyang hindi bababa sa 60 hanggang 70% kumpiyansa, na sapat na para sa Black Ink Clan na makipagsapalaran. Ang pangunahing punto ng planong ito ay ang tagal ng panahon na mapipigilan ng Royal Lord Mo Yu Siang Kai. Hanggat maantala ni Mo Yu Siang Kai ng sapat na panahon, ang planong ito ay ganap na maisasagawa. Sa makatuwid, nang makita niyang lumabas si mula sa projection space, kahit na medyo naguguluhan si Mo na Ye, inaabangan pa rin niya ito. Gayunpaman, hindi niya akalain na bago niya maisakatuparan ang planong ito, magkakaroon ng panganib na mamatay ng maaga, at ang dahilan ay talagang inilantad ng Royal Lord Mo Yu ang kanyang aura. Mali, imposible para sa Royal Lord na ilantad ang kanyang aura ng ganoon kadali. Paulit-ulit niyang binalaan siya noon, at ang Black Ink Clan ay dumanas ng ilang pagkatalo sa ilalim ng mga kamay ni Yang Kai, kaya hindi ibababa ng Royal Lord ang kanyang pagbabantay laban kay Yang Kai. Naglalaro si Kai. Sa isang kisap mata, nakita na ni Mo na ang lahat. Nang maglalabas na sana siya ng isang paalala, isang maringgal na aura ang biglang lumabas, at hindi nagtagal, mula sa isang lugar sa kawalan, isang itim na liwanag ang bumaril patungo kay Yang Kai na parang kidlat. Napapikit si Mo na sa sakit. Ang tunog ng labanan sa pagitan ng dalawang master ay nagmula sa labas at si Yang Kai ay nagpakawala ng mahinang ungol. Nang muling imulat ni Mo Na Ye ang kanyang mga mata, nakita niyang umatras na si Yang Kai sa projection space. Sa labas ng projection space, tahimik na nakatayo ang figure ni Royal Lord Mo Yu, isang pares ng mga pakpak na laman ang nakabuka sa likod niya, bawat isa ay may matatalas na spike ng buto na nakausli na parang pangil. Ang mga braso ni Yang Kai ay hindi napigil ang manginig habang ang dugo ay tumutulo mula sa kanila, na bumangga sa totoong Royal Lord. Halos mabali ang kanyang mga braso, ngunit nakangiti pa rin siya, isang ngiti na puno ng pangungut siya. Ang Royal Lord na si Mo Yu ay nakatayo sa labas na may malungkot na mukha, nakakunot ang nuo habang nakatingin sa kanya, pagkatapos ay kay Mo tila may naiintindihan at hindi napigil ang sumanggout ng malamig. Hindi sa hindi niya kayang harapin ang panlilinlang na ito, ngunit talagang mataas ang tingin ng Black Ink Clan kay Yang Kai. Nang sumigaw si Yang Kai kanina lang, naramdaman ni Mo Yun na nalantad siya. Kung hindi siya kikilos ngayon at hinintay na gamitin ni Yang Kai ang kanyang space principle para makatakas, hindi siya magkakaroon ng pagkakataong kumilos. Kaya desidido siyang kumilos. Gayunpaman, si Yang Kai ay hindi malayo sa projection space, kaya kahit na nahuli siya, pinilit pa rin siyang bumalik mas maraming figure ang lumitaw mula sa mga anino at dahan daw ang nagtipon sa paligid ni Moyo, isang grupo ng mga innate territory lords. Dapat sana ay sinamantala nila ang pagkakataong iset up ang four gates at eight palaces array habang ang royal lord ay ginugulo si Yang Kai, ngunit sa sitwasyong ito, hindi nila alam kung ano ang gagawin at maaari lamang nilang hintayin ang utos ng royal lord. Nakatingin sa isa't isa sa projection space, umiling si Yang Kai at tumawa bago bam kay Mo siguradong masigasig ang Black Ink Clan. Malumanay na sinabi ni Mo na ye. Dahil inaasahan na ito ni Brother Yang, bakit magabala pang magsaliksik? Magtanong ka lang, sasabihin ko sa iyo ang lahat ng nalalaman ko. Ang natitiyak niya ngayon ay gumawa si Yang Kai ng ilang uri ng hula hinggil sa kanyang iba't ibang lihim na pagsasaayos, kaya naman nagkusa siyang lumabas sa projection space upang suriin ito. Ang resulta ay tulad ng inaasahan niya kung paanong lubos niyang naiintindihan si Yang Kai, pagkatapos na makipag-away sa kanya sa loob ng maraming taon, paanong walang alam si Yang Kai tungkol sa kanya. Ang ganitong pagkakataon na ipinadala ng langit, kakaiba kung hindi ito pahalagahan ng Black Ink Clan. Sino ang nakakaalam kung nagsasabi ka ng totoo o hindi? May mga bagay na mapagkakatiwalaan lang ng sarili mong mga mata. Muna ye, talagang binaygo mo ako. Sinabi ni Yang Kai habang dahan-dahang umiling. Pinaplano kong lampasan ang buhay ng ilang territory lords dito, ngunit ngayon ay tila hindi na ako masyadong mabait sa iyo. Bahagyang ngumiti si Monaye. Upang makitungo kay Brother Yang, napakarami sa aking innate territory lord level masters ang namatay na, kaya hindi malaking bagay na magkaroon ng higit pang kamatayan. Ang mga salitang ito ay naging dahilan upang mamatla ang lahat ng innate territory lords na nakulong. Nagpatuloy si Monaye. Pero Brother Yang, kahit na kaya mong patayin ang lahat ng Territory Lords dito, ano? Kaya mo bang? Tumakas. Sa ngayon, ang aking Black Ink Clan ay talagang walang anumang mahusay na paraan upang makitungo sa iyo, ngunit pagkatapos ng ilang taon, ang projection na ito ay ganap na magpapatatag at ang espasyo dito ay natural na maibabalik sa orihinal nitong estado. Kailangan lang ng aking Black Ink Clan na mag-set up ng isang mahusay na hanay dito ng maaga, at sa personal na pagkilos ng Royal Lord, hindi ka ba magiging parang pagong sa isang garapon? Brother Yang, ito na ngayon ang dead end para sa iyo. Sa labas, si Mo Yu, natahimik sa lahat ng oras na ito, ay tiyak na sumigaw. Iset up ang formation. Ang mga territory lord na nakatayo sa likuran niya, na walang magawa, ay agad na kumalat, hawak ang malalaking hanay ng mga pundasyon sa kanilang mga kamay habang binabalot nila ang espasyo kung saan naroon ang projection space ang 4 gates at 8 palaces array ay mabilis na nabuo, na tinatakan ang mundo. Medyo hindi pa rin mapakali ang katawan ni Mo Yu habang nakatitig sa projection space sa harap niya. Nalaman na niya ang tungkol sa kakaiba ng espasyong ito mula kay Mo Na Ye at gusto niyang subukan ito. Ngunit pagkatapos mag-isip tungkol dito ng ilang sandali, nagpa siya siyang sumuko. Sa mga tuntunin ng lakas, si Mo Na Ye ay halos kapareho niya, ang pagkakaiba lang ay ang lakas na maipapakita niya ay bahagyang mas mababa sa 30%. Dahil nakulong si Mona Ye sa loob, walang paraan na magagawa niya si Yang Kai. Kung pumasok man siya, malamang ganoon din iyon, kaya minabuti na huwag niyang ipahiya ang sarili niya. Ang kakaibang espasyong ito ay hindi isang bagay na maaaring masira ng may matinding lakas. Habang abala ang mga master ng Black Ink Clan, si Yang Kai ay tahimik na nanunood at hindi sinubukang pigilan sila. Tulad ng sinabi ni Mona Yee, ang kasalukuyang sitwasyon ay talagang dead-end para sa kanya. Ang Heaven-Cellang Earth-Lockang Array ay ganap na tinatakan ang malawak na kawalan na ito. Kapag nawala na siya ng proteksyon ng projection space, kailangan niyang harapin ng direkta ang isang eksperto tulad ng Royal Lord Moyu. Sa oras na iyon, mapapahamak siya. Ang puwang ng projection na ito ay dahan-daang namumuo at pagkatapos ng dalawang taon, hindi na ito iiral. Sa oras na iyon, tiyak na makikita siya sa mga mata ng maraming master ng Black Ink Clan. Sa loob ng Divine Spirit Ancestral Land, maraming hindi sinasadyang pagkakataon at ang pabor ng Ancestral Land para kay Yang Kai, kaya naman nagawang umalis ni Yang Kai sa sitwasyong ito at pumatay ng isang master tulad ni Diwo, na naging dahilan upang mabaygaw ng gusto ang Black Ink Clan. Gayunpaman, walang panlabas na puwersa dito, o walang natural na geographical na kalamangan gaano man kalakas si Yang Kai, paano siya magiging mas malakas kaysa sa Royal Lord? Sa sandaling ito, kahit na marami sa mga master ng Black Ink Clan ang nakulong, naramdaman nila na ang tagumpay ay nasa kanilang kamay na. Ang gilid ni Yang Kai ay tila isang isda sa tubig, ngunit ang daan sa unahan ay madilim. Kung si Yang Kai man iyon o ang Black Ink Clan, wala ni isa sa kanila ang nakakaalam na pagkatapos ng projection na ito ay may condensed, ito ay magiging pasukan sa loob ng Universe Furnace ang hindi nila alam ay ang Universe Furnace ay isang mundo ng sarili nitong, at ang tinatawag na mga pagkakataon ay ipinaglaban sa loob. Gaano man ka husay ang pag-aayos ng Black Ink Clan, walang silbi ang lahat. Gayunpaman, para kay Yang Kai, na walang mapagkukunan ng impormasyon, ito ay talagang isang dead end. Sa harap ng ganap na kapangyarihan, wala siyang paraan upang makalusot. Masasabi pa nga na mula nang magpasya siya siyang sumugod sa projection space na ito, pumasok na siya sa bitag ng Black Ink Clan. Gayunpaman, sa sitwasyong iyon, wala siyang magagawa. Mabigat ang kanyang mga sugat at isa na siyang palaso sa dulo ng paglipad nito. Sa isang malakas na kaaway na tulad ni Mo na na humahabol sa kanya, kailangan niyang maghanap ng lugar para makapagpagaling, kaya ang projection space ang tanging pagpipilian niya. Bahagyang itinaas ang kanyang mga mata, ngumiti siyang kay kay Mo na Sa palagay ko ay mayroon kang ilang mongkahi. Ngumiti din si Mo na Kilalang kilala ako ni Brother Yang. Magsalita ka, tahimik na sinabi ni Monaye. Huminahon at magnilay, huwag gumawa ng anumang bagay na hindi kailangan, pigilan ang sarili mong paglilinang, pagkatapos ng dalawang taon, maaaring magkaroon ng pagkakataon si Brother Yang na mabuhay. Nagtanong si Yang Kai, saan nang gagaling ang pagkakataong ito? Sabi ni Monaye, depende yan sa kung paano magpapas siya ang Royal Lord na patahanan ka kung sa tingin ng Royal Lord na ikaw ay isang banta, malamang na hindi na makakaligtas si Brother Yang. Kung nais ng Royal Lord na panatilihin kang buhay upang maglingkod sa Black Ink Clan, maaari kang mabuhay pagkatapos mapinsala. Si Mo na Ye ay walang alinlangan na isang matalinong tao. Kapag naroon ang Royal Lord, hindi siya gumawa ng anumang desisyon, sa halip ay ibigay ito kay Mo Yu upang magpas siya. Dati, Kapag na up niya ang Great Array, binigyan lang niya ng kaunting paalala si Mo na agad na mauunawaan ng Royal Lord at hindi direktang mag sa mga tao na i up ang Great Array. Sa ganitong paraan, paghihinalaan lamang siyang lumampas sa kanyang autoridad. Iyon ang dahilan kung bakit sa napakaraming taon, ibinigay ni Mo Yu ang autoridad ng Black Ink Clan kay Mo na Yen ang walang anumang pag-aalala, dahil alam niya kung kailan Atres at kung kailan dapat kumilos ng naaangkop. Si Meng Ke, na isa ring pseudo-royal lord, ay hindi nakakuha ng ganoong pabor. Sa labas ng projection space, ibinuka ni Moyu ang kanyang bibig at sinabi, Alam ko na ang iyong miniature universe ay may ilang uri ng artifact na maaaring labanan ang pagguho ng Black Ink Strength. Kung itatapon mo ang artifact na ito, personal kitang gagawing Black Ink Disciple para hindi ka mamatay. Nang marinig ito, ngumiti si Yang kai, itinaas ang kanyang bahagyang namamaga ng na mga braso at casual na ikinulong ang kanyang mga kamao kung gayon, dapat kong pasalamatan si Sir Royal Lord para sa kanyang kabaitan. Marshall Pick, Kabanata 5711 Sa halip, para sa Black Ink Clan, kung magagawa nilang Black Ink Disciple si Yang Kai, tiyak na magiging lubhang kapakipakinabang ito. Napakalakas ng kanyang lakas, at kung kaya niyang pagsilbihan ang Black Ink Clan, tiyak na mapapalakas pa niya ang puwersa ng Black Ink Clan isa rin siya sa mga upper echelon ng human race, kaya nagkaroon siya ng malalim na pagunawa sa human race at maaaring magbigay sa kanila ng maraming impormasyon. Higit pa rito, pagkatapos ng maraming taon, si Yang Kai ay naging isang gintong simbolo ng human race. Ang kanyang mahusay na pangalan ay malawak na kumalat sa iba't ibang Great Territory Battlefields, at ang kanyang mga dakilang tagumpay ay pinuri ng mga sundalo ng human race. Dahil sa kanyang pag-iral, nanginginig sa takot ang marami sa mga master ng Black Ink Clan. Kung ang gayong gintong simbolo ay lalaban sa human race, ito ay magiging isang malaking dagok sa kanilang moral. Ang Black Ink Clan ay walang pakialam sa iba pang ordinaryong eighth grade masters, ngunit kung maaari nilang gawing Black Ink disciple si Yang Kai, kung gayon ang Black Ink Clan ay tiyak na lalaban para sa kanya. Ang gayong tao, ang pagiging isang Black Ink disciple ay mas mahalaga kaysa direktang pagpatay sa kanya. Noong nakaraan, kapag nakikipag-usap kay Yang Kai, hindi kailanman naisip ni Moyu na gawing Black Ink Disciple. Kung walang kakayahan, kahit na ang pagkakataong mapatay siya ay napakaliit. Gayunpaman, ang hitsura ng projection ng Universe Furnace ay naging imposible. Hindi mapigilan ni Moyu na medyo umasa. Si Mo Naye, sa kabilang banda, ay narinig ang pangungot sa boses ni Yang Kai at Bam Antong Hininga. Brother Yang, bakit napakatigas ng ulo mo? Bahagyang sinabi ni Yang Kai ang iba't ibang landas ay humahantong sa iba't ibang layunin. Ibinaling ang kanyang ulo para tingnan siya, nagpatuloy siya. Ang magkaroon ng pseudo royal lord at napakaraming innate territory lords na kasama ka sa kamatayan, hindi ito kawalan. Muna ye, tingnan natin kung sino ang unang mamamatay dito. Lumubog ang mukha ni Mona ye. Sa susunod na sandali, inactivate ni Yang Kai ang kanyang space principle upang may sigowa ang kanyang Dao concept, na naging dahilan upang muling maging magulo ang projection ng Universe Furnace. Ang mga mukha ng Territory Lords na nakulong sa loob ay nagbago ng husto. Dahil naranasan ito noon, paanong hindi malalaman ng Territory Lords kung ano ang kanilang makakaharap? Lahat sila ay sama ng kanilang lakas upang protektahan ang kanilang sarili at ang kanilang kapaligiran. Sumigaw din si Mona Ye. Yang Kai, may kasabihan ng human race mo. Ang isang matalinong tao ay nagpapasakop sa mga pangyayari hanggat nananatili ang lunti ang bundok, walang takot sa kakulangan ng panggatong. Gaano man siya kakalmado at mahinahon, kapag siyang kaya ay talagang walang pakialam sa kanyang buhay o kamatayan, siya ang unang natarante. Sinusubukan ang kanyang makakaya upang pukawin ang pagnanais niyang Yang Kai na mabuhay. Ito ay dahil alam niya na kung patuloy na kumilos si Yang Kai ng ganito, ang sitwasyon ay lalala pa. Ano man ang nangyari kay Yang Kai pagkatapos nito, hindi na siya makakaligtas sa isang one on no one na laban, talagang walang kalaban-laban si Yang Kai para sa kanya, ngunit iyon ay sa ilalim ng premise na wala sa kanila ang nasugatan. Kung gagamitin ni Yang Kai ang mapanlinlang na lupain na ito para saktan siya hanggang sa mabawas ng husto ang kanyang lakas, hindi siya kumpiyansa na mahahadlangan niya ang pag-atake ni Yang Kai. Sa ngayon, siya at si Yang Kai ay masasabing parang mga tipaklong na nakatali sa iisang tali. Kung gusto niyang mabuhay, hindi maaaring mamatay si Yang Kai. Tumawa si Yang Kai at sinabi. Narinig mo na ba ang tungkol sa human race na nagsasabi na mas mabuting mamatay sa kaluwalhatian kaysa mabuhay sa kahihiyan? Ang space principle ay mas marahas na nagbago, at sa ilalim ng pagsisikap ni Yang Kai na tonton ang pinanggalingan ng ilusyon na anino, ang projection space ay nagsimulang manginig at pumikit, na naging sanhi ng pagsigaw ng mga territory lords sa sakit. Maging ang katawan ni Mona Ye ay patuloy na nababalot ng blood ink blood, at ang black ink strength na nagpo sa kanyang katawan ay pinutol ng space disorder. Palagi niyang inilipat ang kanyang posisyon, ngunit siya ay nasa isang kahabag-habag na kalagayan. Biglang, ang isa sa mga territory lords ay nagpakawala ng nakakadugo na sigaw habang ang kanyang katawan ay hiniwa sa kalahati. Makinis ang hiwa at iniluwa niya ang isang subo ng black ink blood. Matapos mawala ang kanyang kakayahan sa pagtatanggol, ang dalawang piraso ng kanyang katawan ay mabilis na naputol sa higit pang mga piraso, ang kanyang mga hiyawan ay mabilis na hangina habang ang kanyang aura ay nawala. Ang sunod-sunod na Territory Lord ay nabawasan sa tinadtad na karne sa ilalim ng pagsalakay ng magulong espasyo, ang kanilang mga aura ay sunod-sunod na nalalanta. Sa labas, ang mga mata ng Royal Lord Moyu ay halos lumuwa sa kanilang mga socket, ang kanyang mga mata ay lumuwa ng apoy. Dati, ginamit ni mo Ye ang daan-daang innate territory lords bilang pain para palibutan at patayin si Yang Kai. Bagamat marami sa kanila ang namatay sa labanan, ang mga territory lord na iyon ay namatay ng may dahilan. Ito ay upang lumikha ng pagkakataon para kay Mo na na patayin si Yang Kai, kaya kahit na ang puso ni Mo Yu ay nasasaktan para sa kanila, hindi niya ito pinigilan at sa halip ay hinayaan si Mo na Ye na gawin ang gusto niya. Ngunit ngayon, ang pagkamatay ng mga territory lord na ito ay ganap na walang kabuluhan. Maingat silang nakatakas mula sa Primo dahil Heaven Source Grand Restriction at gumugol ng higit sa isang dekada sa paglalakad patungo sa no return pass upang magambag sa engranding plano ng Black Ink Clan, hindi mamatay dito ng walang kabuluhan. Gayunpaman, gaano man kagalit si Moyu, wala itong silbi. Bagamat iisa lang ang projection space na naghihiwalay sa kanila, para silang nasa dalawang magkaibang mundo, kaya hindi makagambala si Moyu sa mga nangyayari sa loob. Ang espasyo ng projection ay patuloy na nagbabago habang ang mga layer ng nakatiklop na espasyo ay patuloy na nagbabago ng random, na patuloy na nagdudulot ng mga casualty sa Black Ink Clan. Nagawa na ito ni Yang Kai dati, pumatay ng mahigit isang dosen ng Territory Lords bago huminto, dahil naramdaman niya na kung masyadong mahaba ang projection space na ito, may mangyayaring hindi inaasahan. Ang dahilan kung bakit nag iba ang projection space ay dahil gumamit siya ng secret technique para matrace pabalik sa pinagmulan ng universe furnace. Hindi alam kung saan nakatago ang pinagmulan ng universe furnace, ngunit nagawa nitong maapektuhan ang projection space sa kabaligtaran. Kung gusto niyang maging sanhi ng patuloy na pagbabago ng projection space, kailangan niyang ipagpatuloy ang pagsubaybay pabalik sa pinagmulan ng universe furnace. Dahil dito, may mga bagay na mahirap hulaan. Sa katunayan, habang nagbabago ang projection space dito, ang iba't ibang projection sa buong mundo ay nagbabago rin. Ito ay isang senyales na ang pangunahing katawan ng Universe Furnace ay naapektuhan at ibinabalik sa iba't ibang projection. Sa iba't ibang larangan ng digmaan, ang mga powerhouse ng human race na nakatutok ng mabuti sa mga galaw ng projection ng Universe Furnace ay nalilito sa kung ano ang nangyayari. Sa labas ng primordial Heaven's Source Grand Restriction, ang 8th Grade Master sa Withdrawal Black Ink Pavilion ay nalito din. Lumingon siyang siya kay Fuguang at nagtanong, Sir, anong nangyayari? Bakit may kakaibang reaksyon mula sa Universe Furnace? Naisip ni Fuguang sa kanyang sarili. Paano ko malalaman? Kudlit, ang Dragon Clan ay talagang walang alam tungkol sa Universe Furnace. Pagkatapos ng lahat, hindi nila kailangang pumasok sa Universe Furnace para makipaglaban sa anumang pagkakataon. Ito rin ang unang pagkakataon na nakita niya ang projection ng Universe Furnace na lumabas sa kanyang harapan. Kung bakit nabalisa ang espasyo sa loob ng hurno nitong huling dalawang beses, wala siyang ideya. Pagkaraan ng ilang sandali ng pag-iisip tungkol dito, masasabi lamang niya na ang mga misteryo ng langit ay mahirap hulaan, na nagpagulo sa grupo ng mga master ng 8th grade sa loob ng Human Races Head Office, isang stream ng impormasyon ang natipon, na naging sanhi ng pagkunot ng nuon ni Mijenglen habang nakatingin siya sa blood crow na nakaupo sa gilid na may makapal na blood chi. Bago ang projection ng Universe Furnace ay namuo, mayroon bang ganito fenomenon? Nagtaka si Blood Crow. Anong klaseng fenomenon? Ibinigay ni Mijenglen ang impormasyong natanggap niya. Tiningnan nito ng Blood Crow at umiling. Hindi ko pa narinig ang tungkol dito, tila hindi ito lumitaw noong nakaraan. Parang, tinitigan siya ni Mijinglan. Medyo nahiya si Blood Crow at napakamot sa baba. Dapat malaman ni Sir na hindi ako galing sa Cave Heaven Paradise. Noong huling lumitaw ang Universe Furnace, bagamat nagkataon lang na may lumabas na pasukan sa 3,000 mundo, na nagpapahintulot sa mga cultivator ng 3,000 mundo na makapasok at mag-explore, ang mga naunang pumasok ay pawang mga master mula sa Cave Heaven Paradise. Noong panahong iyon, isa pa lang akong 7th grade cultivator, kaya inayos kong nasa pinakalabas na layer bago tuluyang makapasok sa Universe Furnace. Gayunpaman, sa huling pagkakataon na lumitaw ang projection ng Universe Furnace, hindi dapat nagkaroon ng ganoong pagbabago. Simula ng lumitaw ito, naging napaka-stable na ang lahat. Bahagyang tumago si Mi na nagpapakita ng pag-aalala sa kanyang mukha. Tiyak na may mali, ngunit sa kasamaang palad, ang pagunawa ng human race sa universe furnace ay masyadong limitado. Bagamat personal itong naranasan ng blood crow, ito ay tulad ng sinabi ng blood crow, ang kanyang sitwasyon sa oras na iyon ay medyo awkward. Hindi siya disipulo ng Cave Heaven Paradise, at ang kanyang cultivation ay nasa 7th grade heaven opening realm lamang. Bagamat nakapasok na siya sa Universe Furnace, hindi kumpleto ang impormasyong mayroon siya. Gayunpaman, ang impormasyong ibinigay ng blood group kamakailan ay lubhang kapakipakinabang sa human race. Isinasantabi ang lahat ng iba pa, sa mga tuntunin ng pagunawa sa kapaligiran at mga pagkakataon sa loob ng universe furnace, ang human race ay higit na nalampasan ang Black Ink Clan, kaya lahat ng mga kaayusan sa hinaharap ay lubhang kapakipakinabang. Sa projection space ng Black Ink Battlefield, sunod-sunod na bumagsak ang innate territory lords, at maliit na kalahati lang sa kanila ang nabubuhay pa sa ilalim ng patuloy na pagmamanipula ni Yang Kai, nagpatuloy ang spatial fluctuation ng walang katapusan. Ang mga territory lords ay lahat ay nakabitin sa pamamagitan ng isang thread. Ang mga territory lord na nabubuhay pa ngayon ay hindi mas malakas kaysa sa mga namatay, mas swerte lang sila, ngunit walang nakakalam kung sila ang susunod na malas. Dumating ang space fold disorder ng walang anumang babala, kaya kahit anong pilit nila, wala silang mahanap na anumang pahiwatig ang tanging magagawa nila ay subukan ang kanilang makakaya upang protektahan ang kanilang sarili, ngunit ang lahat ng ito ay walang kabuluhan. Sa kanilang mahinang estado, sa sandaling lumitaw ang Space Fold Disorder, imposible para sa kanila na labanan ang pinsalang dulot ng Space Fold Disorder. Marami sa mga Territory Lords na nakaligtas ay nawawalan ng braso at binti, kaya nagmumukha silang sobrang miserable. Noong una, sinisigawan nila si Sir Mo na yena iligtas sila, ngunit ngayong tumigil na sila sa pagsigaw, wala na itong silbi. Kahit si Mona Ye ay hindi nailigtas ang sarili. Bagamat ang kanyang malakas na paglilinang ay hindi naglagay sa kanyang buhay sa panganib sa ngayon, ang katawan ni Mona Ye ay natatakpan na ng mga sugat, at ang kanyang aura, na orihinal na nasa tuktok nito, ay bumagsak ng kaunti. Kung magpapatuloy ito, talagang nasa panganib ang kanyang buhay. Mahigit isang libong taon na ang nakalipas, pagkatapos ng matagumpay na pagsulong sa isang pseudo royal lord, hindi kailanman naisip ni Mo na yen na darating ang ganoong araw. Ang dahilan kung bakit siya naglagay ng labis na pagsisikap at itinaya ang kanyang buhay upang gamitin ang fusion technique upang maging isang pseudo royal lord ay dahil gusto niyang itatag ang kanyang sarili sa hinaharap na great tides ng dalawang lahi. Bilang isang pseudo royal lord, Maliban kung nakatagpo siya ng isang master ng 9th grade human race, imposibleng malagay siya sa panganib na mawalan ng buhay. Sa lahat ng mga taon na ito, nang lumaban siya kay Yang Kai, palagi niyang itinuturing ang kanyang sarili bilang isang malakas na master. Ang pinakamasamang sitwasyon na maaaring mangyari sa lahat ng kanyang mga pukana ay isang kabiguan lamang. Hanggat nagtiwala at umaasa pa rin sa kanya ang Royal Lord, imposibleng madamay siya. Ngayon lang niya nadiskubre sa kanyang takot na kapag nakaharap kay Yang Kai, kahit isang pseudo royal lord ay mahihirapang protektahan ang kanyang sarili. Hindi makatarungan ang pagkamatay ni Diwo. Si Yang Kai ay palaging nakakagawa ng hindi maiisip na mga himala sa mga desperado na sitwasyon. Sa pagkakataong ito, ang lahat ng kanyang mga plano ay naging maayos, ngunit ang projection ng Universe Furnace ay lumitaw at ang espasyo dito ay kakaiba kung kaya't nagawa ni Yang Kai na patayin ang mga territory lords nang walang kahirap-hirap kahit na nagbabanta sa buhay ng isang sudo royal. Panginoon. Brother Yang, kung mayroon kang anumang mga kahilingan, huwag mag-atubiling magtanong. Kung kaya kitang pasayahin, ako, si Mo Naye, ay hindi talaga tatanggi. Bakit kailangan nating lumaban hanggang kamatayan? Sa krisis sa buhay o kamatayan na ito, sa wakas ay hindi na nakayanan ni Mo Naye. Kung hindi siya nag-iisip ng paraan para makatakas sa sitwasyong ito, hindi alintana kung namatay si kayo Kai o hindi, siya ay tiyak na mapapahamak. Marshall Pick, Kabanata 5720 Yan ang sinabi mo. Nagiba-iba ang space daw ni kay habang malamig siyang umuso. Kung ano ang gusto ko, malamang na hindi mo masisiyahan. Nang marinig ito, lumuwag ang puso ni Moe ye, natakot na hindi sumuko si Yang Kai at hindi siya pansinin. Dahil binigyan siya ng pansin ni Yang Kai, dapat may itatanong siya sa kanya ang sitwasyon ngayon ay maaaring hindi imposibleng mabuhay. Kaagad, siya ay sumigaw ng malakas. Si Sir Royal Lord ay narito, kung ako, si Mona Ye, ay hindi masiyahan sa iyo, ang Royal Lord ay hindi magagawa. Kaya lang, hindi dapat gumawa ng anumang hindi makatutuhan ng kahilingan si Brother Yang. Natatakot siya na may sasabihin si Yang kay tungkol sa pagnanais na mamatay ang Royal Lord dito, kung gagawin niya, walang puwang para sa negosasyon. Kahit gaano pa siya kahalaga ng Royal Lord, imposibleng mas mahalaga siya kaysa sa sarili niya, kaya siguradong hindi siya magpapakamatay para sa kanya. Nang matapos magsalita si na Ye, nag-alinlangan sandali si Mo Yu bago sumagot. Pwede tayong mag-usap. Masasabi rin niya na hindi maganda ang sitwasyon ni Mo Nayye, napakataas ng tingin ni Mo Yu sa may kakayahang subordinate na ito. Sa lahat ng mga taon na ito, naging maayos ang Black Ink Clan sa ilalim ng pamamahala ni Mo Nayye. Bukod sa operasyong ito upang palibutan si Yang Kai, ang Black Ink Clan ay dumanas ng malaking pagkawala, ngunit ang plano sa pagkakataong ito ay talagang hindi isang problema. Masyadong nagkataon lang ang hitsura ng projection ng Universe Furnace, na nagbibigay ng pagkakataon kay Yang Kai na huminga. Si Mo Na Ye ay isang may kakayahang subordinate, kaya kung may iligtas niya siya, hindi tatutol si Mo Yun na subukan ito. Nang marinig ito, Bahagyang bumagal ang paggalaw ni Yang Kai, na nagbigay daan sa mga territory lords na nagpupumilit pa rin makatakas upang makahinga ng maluwag. Pagkaraan ng ilang sandali, sinabi niya sa mahinang boses. Alisin ang malaking hanay sa labas, gusto kong umalis sa lugar na ito ng ligtas. Nilingga ni Mo Naye ang kanyang ulo upang tingnan si Mo Yu, at ang huli ay nag-alinlangan glit bago tumango. Mabuti, ang Great Array ay maaaring alisin, at maaari ko ring ilayo ang mga territory lords sa lugar na ito. Tumigil ka. Umiling si Yankai. Wala akong tiwala sa iyo. Kahit umalis ka sa lugar na ito, sino ang makakasiguro na hindi ka lihim na babalik? Personal kong naranasan ang lakas ng Royal Lord, kung sasalakayin mo ako pagkatapos kong umalis sa lugar na ito, paano ako makakalaban? Sa oras na iyon, ang kailangan mo lang gawin ay magantala ng ilang sandali at ang Great Array ay mabubuo muli. Mataimtim na sinabi ni Moyu. Dahil nangako ako sa iyo, hindi na ako babalik sa aking salita. Hindi napigilan ni Yang Kai na mahiya. Ang pagsang kaagad ni Moyu ay halatang bahagi ng kanyang plano, ngunit ang sigurado siya ay kung talagang umalis si Yang Kai sa projection space, tiyak na maglulunsad ng palihim na pag-atake ang kabilang partido. Kung puputulan niya ang ruta ng pagtakas ni Yang Kai at patuloy siyang guluhin, ito ay magiging mahirap. Naiinip na nagtanong si Moyu. Ano ang gagawin mo? dahil gusto mong umalis sa lugar na ito ngunit ayaw mong lumabas, paano ka aalis? Hinikayat din ni na Ye. Brother Yang, ang Royal Lord ay medyo taos puso. Sinabi ni Yang Kai, dahil ikaw ay taos puso, pagkatapos ay gawin mo ang sinasabi ko, kung hindi ay maghihiwalay ang lahat. Pinipigilan ang kanyang galit, malamig na sinabi ni Moyo. Magsalita ka, may plano na si Yang Kai, kaya agad niyang sinabi gusto kong magpadala ng mensahe ang Black Ink Clan sa mga frontline ng battlefield at magpadala ng mensahe sa Human Race Head Office Division. Hindi na kailangang mag ang Black Ink Clan tungkol sa anumang bagay. Sa sitwasyon ngayon, kung gusto niyang ligtas na umalis sa lugar na ito, kakailanganin niya ng Human Race Master para tulungan siya, ngunit sa ngayon ay wala siyang paraan para makipagugnayan sa Human Race, kaya magandang ideya ang paggamit ng Black Ink Nest. Sa ganitong paraan, maaari niyang direktang makipag-ugnayan sa human race at ipaliwanag ang sitwasyon. Hindi na kailangan ng napakaraming tao na pumunta, sapat na ang isang 9 grade. Bagamat ilantad nito ang katotohanan na ang human race ay may nakatagong 9 grade, ngayong malapit ng lumitaw ang Universe Furnace, ang 9 grade Heaven Opening Realm ay kailangang tumayo sa entablado. Higit pa rito, dapat ay nahulaan na ng Black Ink Clan kung ang human race ay may nakatagong 9 grade, ngunit wala lang silang konkretong ebidensya. Pagkatapos makinig sa mga salita ni Yang Kai, nanatiling tahimik si Mo Yu habang si Mo Na Ye ay nakakunot ang nuo. Dapat sabihin na bagamat simple ang kahilingan ni Yang Kai, ito ay lubos na meslan, ganap na inaalis ang anumang posibilidad na ang Black Ink Clan ay lihim na nagbabalak laban sa kanya. Hindi napigilan ni Mo Na Ye na mapabuntong hininga. Alam niya na hinding hindi papayag ang Royal Lord sa kahilingan ni Yang Kai. Ang dahilan kung bakit handa siyang bawiin ang Great Array at dalhin ang Territory Lords palayo ay dahil kahit ginawa niya iyon, nasa loob pa rin niya ang sitwasyon at may pagkakataon pa rin na maipagpatuloy niya ang pagpatay kay Yang kai. Gayunpaman, kung talagang pumayag siya sa kahilingan ni Yang kai at pinahintulutan siyang makipag-ugnayan sa human race, ang lahat ng kanyang nakaraang pagsisikap ay mawawalan ng saysay at ang mga Territory Lords ay namatay ng walang kabuluhan. Pinagmasdan ni Yang kai ang kanyang ekspresyon at hindi napigil ang mapangiti. Muna tila hindi ka masyadong iniisip ng iyong royal lord. Malumanay na sinabi ni Mo ngayong umabot na sa puntong ito, bakit kailangan pang subukan ni brother yang na makipaghiwalay sa atin? Sa isang tame time na ekspresyon, magalang siyang yumoko kay Mo at sinabing, Sir Royal Lord, ang planong ito ay naging sanhi ng pagkawala ng aking Black Ink Clan ng daan-daang innate territory lords hindi natin dapat hayaang masayang ang ating mga nakaraang pagsisikap dahil sa buhay ng subordinate na ito, kung hindi, maraming territory lords ang mamamatay sa mga hinaing. Si Yang Kai ay isang mahusay na talento ng human race, at ngayong malapit ng lumitaw ang universe furnace, kung hahayaan natin siyang samantalahin ang pagkakataon sa universe furnace, tiyak na magiging isang kalamidad ito para sa Black Ink Clan sa hinaharap. Sir Royal Lord, ngayon, hindi alintana kung ako o marami sa aking mga kasama ang mamatay, hindi natin dapat hayaang masayang ang pagsisikap ng ating mga angkan. Ako, si Mona Ye, ay handang ipagpalat ang aking buhay kay Yang ng human race. Ang mga salitang ito ay binigkas ng may taos pusong pagpapahayag at isang malakas na boses, na naging sanhi ng matinding pananabik ni Mo Yu at ng iba pang innate territory lords. Sa panig ng Black Ink Clan, napakakaunting mga tao ang maaaring baliwalain ang buhay at kamatayan, hindi pa banggitin ang pagkakaroon ng napakalalim na pagunawa sa katwiran, na naging dahilan upang lubos silang humanga sa iba't ibang mga master ng Black Ink Clan. Sa orihinal, maraming innate territory lords ang may ilang opinyon tungkol kay Mo Naye. Lahat ng tao rito ay innate territory lord, kaya wala sa kanila ang mas marangal kaysa sa iba. Maswerte lang si Mo Naye at nagawa niyang matagumpay na maisakatuparan ang fusion technique, nakuha ang huling mga bunga at naging pseudo royal lord nagkaroon din siya ng ilang mga trick na nagbigay daan sa kanya upang makuha ang pabor ng Royal Lord at responsable sa pamamahala sa mga gawain ng Black Ink Clan. Sa paglipas ng mga taon, nakipag-away siya sa human race at nakipaglaban kay Yang Kai, ngunit tila hindi siya nakakuha ng anumang kalamangan. Sa kabaligtaran, ang Black Ink Clan ay nagdusa ng lubos na pagkatalo. Para sa ganitong uri ng bagay, sino man ay maaaring. Ngunit ngayon, dahil sa mga salita ni Monaye, maraming territory lords ang hindi napigil ang baguhin ang kanilang opinyon sa kanya. Isinasantabi ang lahat ng iba pa, hindi nila napigilan ang kanilang sarili na magsalita ng ganoon kalalim at matuwid na mga salita. Gusto niya talagang isakripisyo ang sarili niya. Pagtingin kay Monaye, isang bakas ng paghingi ng tawad ang, ang sumilay sa mga mata ni Moyo. Kahit na medyo hindi siya nasisiyahan kay Monaye dahil sa pagkatalo ng Territory Lords, nawala ang lahat. Noong una, Nag-aalangan siya kung dapat ba siyang kumilos ayon sa mga tagubilin ni Yang Kai at payagan siyang makipag-ugnayan sa human race. Bagamat malaki ang posibilidad na mapapabalik niya ang tigre sa bundok, maliligtas pa rin ang may kakayahang katulong na ito ni na Ye. Ngunit ang mga salita ni Mauna Ye ang nagpasya sa kanya. Tama si Mauna Ye, ang 8th grade cultivation ni Yang Kai ay naging pinakamalaking banta sa Black Ink Clan at ngayon na malapit ng lumitaw ang Universe Furnace kung siya ay tatakas at samantalahin ang pagkakataon ng Universe Furnace, ang mga kahihinatnan ay hindi maisip. Kaya kahit na ano, gaano man kalaki ang presyo, dapat mamatay siyang kay dito. Pagkaraang ipikit ang kanyang mga mata saglit, muli niyang binuksan ang mga ito at ang mga mata ni Moyu ay puno ng pamatay na layunin. Yang Kai, kung titigil ka ngayon, ipinapangako ko na gagawin lang kitang Black Ink Disciple, ngunit kung manggahas kang patayin ang alinman sa aking mga Black Ink Clan, dudurugin kita. Ibig mong sabihin. Ganito. Sa sandaling bumagsak ang kanyang boses, humakbang pasulong si Yang Kai. Ang puwang ay nabaluktot at nabaluktot, na ginagawang imposible para sa sinuman na makita kung paano siya gumagalaw, ngunit sa sandaling ito, isang matinding sugatang Territory Lord ang nakahawak sa kanyang ulo. Ang Territory Lord ay orihinal na sinusubukang labanan ang magulong pag-atake ng espasyo, ngunit ngayon siya ay nahuli at hindi makagalaw. Ibinaling ni kay ang kanyang ulo at tinitigan ng diretsyo ang mga mata ni Moyu, ang kanyang mukha ay puno ng pagmamataas habang siya ay gumagamit ng lakas sa kanyang kamay, na naging ng pagkabasag ng ulo ng Territory Lord. Siya ay nanatili sa lugar sa lahat ng oras na ito at ginamit lamang ang kanyang space daw upang masubaybayan ang lokasyon ng pangunahing katawan ng Universe Furnace, ngunit ngayon ay personal na siyang kumilos. Ang walang awa na banta ni Moyu ay walang iba kundi isang banayad na simoy ng hangin sa kanya. O ganito, muling sabi ni Yang kai at biglang lumitaw sa likod ng ibang Territory Lord. Ang Asher Dragon Spear sa kanyang kamay ay biglang bumaril at tumagos sa katawan ng Territory Lord. Sa isang pag-iling ng kanyang sibat, ang World Force ay sumabog at ang Territory Lord ay sumabog sa isang madugong ambon. Matapos patayin ang pito o walong Territory Lords na magkakasunod, huminto si Yang kai at mapanuksong tinitigan si Moyu. Galit na galit si Moyu kaya ang buong katawan niya ay nanginginig. Mabuti, pagsisisihan mo ito. Pagkasabi niya noon ay napapikit siya. Ang hindi niya nakita ay hindi makakasakit sa kanya. Hindi mapakalisi ang kay na makipagtalo sa kanya at patuloy na pinasigla ang daw concept of the space daw habang lumingon siya kay Mona Ye at ngumiti. Magandang bitag. Hindi siya sigurado kung sinsero ba o pagkukunwari lang ang mga sinabi ni Mona Ye ngayon, ngunit hindi may kakailan na pinilit siya ni Mona sa dead end. Gayon paman, ito ay isang dead end na kailangan niyang harapin. Nang lihim na inayos ni Mo na Ye na tambangan siya ng Royal Lord at ng iba pang innate territory lords, imposibleng umalis siya sa lugar na ito. Dahil yun ang nangyari, papatayin muna niya ang lahat ng miyembro ng Black Ink Clan sa projection space na ito at pagkatapos ay lalabinan sila makalipas ang dalawang taon. Sa oras na iyon, kung siya ay nabuhay o namatay ay pagpapas siya ng langit. Wala pang dalawampung innate territory lord ang nakulong dito, at kung gusto silang patayin ni Yang Kai, madali niyang mapapatay silang lahat. Si Mo na yelang ang medyo nahihirapan, kaya kailangan muna niyang ubusin ang kanyang lakas at dahan daw ang maipan ang kanyang mga sugat bago siya kumilos. Ang daw concept ng space daw ay naging mas malalim, at sa loob ng projection, ang nakatiklop na espasyo ay naging mas magulo. Maraming mga panganib ang lumitaw ng walang babala, at ang mga territory lords na maswerteng nakaligtas ay sunod-sunod na nahulog. Patuloy na bumuhos ang itim na tinta ng dugo mula sa katawan ni Mona Ye habang unti-unting tumataas ang kanyang mga pinsala, ngunit kahit na sa harap ng ganoong desperado na sitwasyon, ayaw niyang maupo at hintayin ang kamatayan, patuloy na inililipat ang kanyang posisyon at pinapagana ang kanyang lakas upang protektahan. Kanyang sarili Bagamat kakasabi pa lang niya na iaalay niya ang kanyang buhay alang-alang sa kaligtasan ng kanilang lahi, kahit na sino man ito, sa harap ng ganitong krisis sa buhay o kamatayan, lagi silang magpupumilit. Lumipas ang oras, at unti-unting namatay ang mga innate territory lords na nahulog sa projection space. Sa kawalan, ang tanging naiwan ay ang mga belang paa at punit-punit na laman ng territory lords na namatay ng malubha. Ang tanging nabubuhay pa ay si Yang Kai, na hindi naapektuhan ng panghihimasok ng lugar na ito, at si Mona Ye, na nagpupumilit na mabuhay. Ang kaibahan lang ay itinutulak ni Yang Kai ang kanyang space daw sa limitasyon nito habang si Mona Ye ay patuloy na nasa miserableng kalagayan, Kitang-kita ang kaibahan ng dalawa.